mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Tinakpan ng mister ko ang mukha ko gamit ang unan. Hindi ako makahinga. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Matagal na akong tagapakinig ng Secret File sa YouTube. At sa totoo lang, hindi ko inakala na darating ang araw. Nasusulat ako sa programa niyo. Pero ngayon, narito ako. Itago niyo na lang ako sa pangalang Joanne. Taga Davao. Ito ang kwento ng buhay ko. Matagal ko na itong kinikimkim. Ito ang aking secret file. Bata pa lang ako, ramdam ko na ang hirap at bigat ng buhay. Ako ang panganay sa 7 magkakapatid. 3 lalaki, 4 kaming babae. Hindi kami mayaman. Kaya bata pa lang ako, tumutulong na ako sa mga magulang ko. Ako na rin ang naging breadwinner. Kung saan-saang trabaho na ako napunta. Para lang may maipang tustos sa pamilya. Hanggang isang araw, inalok ako ng tita ko na mag-working student. Nagstay in ako sa kanila. Doon ko nakilala ang matalik kong kaibigang si Yana at pinsan kong si Kulot. Sa iisang trabaho, kami. Pati uncle ko. At sa lugar na yun, nagsimula ang lahat. Nakilala ko si Kel. Nalaman kong second cousin ko siya. Unang beses ko siyang nakita. Masasabi kong hindi naman siya gwapo. Maitim, payat, singkit pero hindi naman pangit. Kaya lang habang tumatagal, unti-unti ko siyang nagugustuhan. Hindi ko inaasahan na maaaliw ako sa kanya, na matutuwa ako sa mga biro niya, at matutunaw sa mga ngiti niya. Hanggang sa nag-text siya at dumalas ng dumalas ang pag-uusap namin through message. Then April 13, 2023, sinagot ko siya. Alam kong mali o kadiri para sa iba dahil second cousin ko siya. Pero sa amin, na mga Muslim, pinapayagan ng ganitong klaseng relasyon. Kaya okay lang. Masaya naman kami. Madalas niya akong ihatid sa school. Sinasamahan tuwing Sunday.
Minsan nga hindi na ako nakakapasok sa trabaho. At wala namang nangyayari sa amin. Napaka-inosente ng relasyon na meron kami. Pero DJ Rocky at DJ Jello, sa kabila ng lahat, nakuha pa rin kaming pag-usapan o pagchismisan ng mga tao sa paligid namin. Imposible daw na walang nangyayari sa amin. Kaya nga, nangako ako sa kataas-taasan na walang magaganap sa amin. Oo, nagkikita kami. Pero nandun yung takot sa kalooban ko. At gusto ko na ibigay yung sarili ko sa magiging future husband ko. Then one day, nasa rooftop ako. Nakabukas ang pinto. Naririnig ko yung pinsan kong si Kulot at yung auntie ko na pinag-uusapan ako. Pinag-uusapan kami ni Kel. Nung marinig ko ang pag-uusap nila, napaiyak ako. Hanggang sa tinawag ako, kakain na raw kami. At hindi ko napigilan ang mga luha ko. Tinanong tuloy ako ng auntie ko, bakit daw ako umiiyak? So sabi ko, narinig ko po na pinag-uusapan niyo ako. At hindi ko inaasahan ang sagot ng auntie ko sa akin. Totoo naman lahat ng sinasabi namin tungkol sa'yo. Maya-maya pa ay biglang may kumatok ng malakas sa gate. Galit na galit. Galit na galit ang uncle ko. Nasaan si Joan? Buksan niyo ang pinto. Nang makita niya ako at napagbuksan ng pinto, hinila niya ang damit ko. Niyugyug niya ako. Nagsalita si uncle, anong sinabi mo kay Kel? Umiyak ako, sabi ko wala po. Pero hindi siya nakinig. Tinulak niya ako. Sinipa ako sa tuhod. Then pumasok ako ng banyo. Nilak ko ang pinto. At saka walang patid na humagulgol. Then may isa pa kaming uncle na dumating. Narinig ko na may daladalang baril. Gusto akong palabasin. Takot na takot ako. Pero hindi ko alam kung ano yung mas nakakatakot. Yung galit ba nila sa akin? O yung puso ko na sa sobrang sakit, gusto nang sumabog. Naisip ko, ano ba tong nangyayari? Ano ba tong pinasok ko? Ayaw ba talaga nila sa relasyon namin ni Kel? Mali ba ito? At eto na ba ang katapusan ng buhay ko? Ilang minuto pang lumipas. Kumalma na ang mga tao sa paligid. Then lumabas na ako ng banyo. Mag-usap daw kami. Fast forward. Hindi ako masyadong makalakad.
dahil malaki ang pasako sa tuhod. Nilihim ko sa mga magulang ko ang nangyari. Sinabi ko lang sa kanila na may sakit ako. Makalipas ang ilang araw, kumalat na ang issue tungkol sa nangyari. Inamin ko na rin sa mga magulang ko na sinaktan ako ng uncle ko. Galit na sumugod ang mga magulang ko sa uncle ko. Humingi naman ito ng tawad sa magulang ko. Then fast forward to June 4. Akala ko ito na ang simula ng paghilom at pagkakaroon ng kapayapaan sa pamilya namin. Kinasal kami ni Kel. Pero isang buwan pa lang kami. Nakita ko ang tunay niyang ugali. Nananakit siya. Sinaktan niya ako. Nang dahil sa isang napakababaw na dahilan. Tinanggal ko ang kumot niya habang tulog kami. Sinabunutan niya ako. Matagal niya akong sinabunutan. Pinagsisigawan. Lumipas pa ang mga araw. Lahat gusto niyang kontrolin. Pagkain, pagtulog, kilos, damit ko. Hindi ako makapagsumbong. Wala akong cellphone. Kapatid ko lang ang nakakaalam ng mga pasako sa katawan. Hanggang sa dumating yung gabing hindi ko makakalimutan. Tinapunan ako ni Kel ng isang buong container ng tubig. Takot na takot ako, umiiyak ako, basang-basa ako. Gusto kong tumakas sa pamamahay na yun. Pero hindi ako makatakas. Pagkatapos ng ilang araw, okay na naman. Pero tulad ng dati, uulit-ulitin lang. May pagkakataon pa na kinakain ko yung hinain niya kahit busog ako kasi pinipilit niya ako. Pag hindi ko naubos yung pagkain, itatapon niya sa akin lahat ng yun. Araw-araw umiiyak ako. Para bang wala akong pahinga? Ginagawa ko naman ang lahat para sa kanya. Pero parang hindi ko man lang maranasan na mahalin din ng tama. Nakakapagod. Then nalaman kong buntis ako. Sinabi ko ito sa kanya. Akala ko magbabago siya. Akala ko magiging maayos na kami. Masaya kami, masaya siya. Pero ilang linggo lang lumipas, nag-away kami dahil sa ulam. Sinaktan na naman niya ako. Sinabunutan. Then kinagabihan, tinakpan niya ang mukha ko gamit ang unan. Halos mawalan ako ng hininga. Ginamit ko ang buong lakas ko para maalis ko ang pagkakadagan niya sa unan sa mukha ko. Sumigaw ako ng malakas. Sa pagkakataong ito, tinakpan naman niya ang bibig ko gamit ang dalawang kamay niya. Para hindi ako marinig ng kapitbahay namin. Muntik na akong mahimatay dahil naghahabol ako ng hininga. Ang tagal niyang tinakpan ang bibig ko at ilong. Hanggang sa nahimasmasan siya. At tuluyan na akong umalis dun. Tumakbo ako sa mga magulang ko, umuwi ako sa kanila, dun ako tumira. 3 buwan na akong buntis nang makunan ako. Walang araw na hindi ako umiiyak. Sa anak ko, patawad kasi hindi kita naalagaan ng maayos. Gusto ko lang malaman mong hindi mo man nasilayan ang mundo. Mahal na mahal kita.
Sa ngayon nasa Maynila na ako. Malayo na sa bangungot ng nakaraan ko. Tuluyan na kaming nagkahiwalay ni Kel. Naka-move on na ako. Tahimik at payapa na ang buhay ko. Siguro kaya ninais ko na makapagbahagi ng kwento kong ito ay para makapagbigay ng aral sa mga tagapakinig ng programa ninyo. Huwag kayong magmadali. Huwag ninyong ipagkatiwala ang buong puso ninyo sa isang taong hindi nyo lubos na kilala. Dahil sa huli, hindi pagmamahal ang sakit. Hindi yun maituturing na pagmamahal. Ang tunay na pagmamahal ay matatagpuan sa sarili mo. Huwag kang magtitiis sa maling taong pinili mong mahalin. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky at DJ Jello. Muli, ako si Joanne. At ito, ang aking Secret File.